Ngayon naman, subukan natin to mga kabagang. Naka-order si Cecil's Choice sa Lazada eh. Akala niya siguro madaling gawin ito eh. Subukan nating tirahin kung kaya. Ayan. Tingnan nyo, dyan na rin materyales, available na. Umpisa na natin itong paa. Yun lang kasi ang nahulaan kung medyo tatama eh. 5 nga pala rin paa na to. Ayun ang finished product natin mga kabagang. Nadali din. 3 oras mahigit po yan. Kung sa video yung napakabilis eh, hindi po totoo yun. Yung manual nga pa na ginamit eh, hindi po Tagalog at English ano. Yung po parang Indonesian o Thailander yung manual na ginamit po. Thank you for watching mga kabagang. Hanggang sa muli. Magandang gabi.